أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
wala pa biyabayta, ingan sinipabayta, kukan na intaw. Mga tuan, impabayta sinallahu ta'ala, hipabayta hadundungan tani Rasul sallallahu alaihi wasallam, puput sadya pa mga bariman. Manjari uning pabayta sintuhan pa mga bariman, kulli ibadiyal ladhina amanu, baitaan kanila o Nabi Muhammad, tartanto sadya mga bariman. Sababin bukun bariman, na bukun na sila sakop pabaytay ni. Iban, hangkan na sila wala na sakop pabaytay ni, di na sila kuyaran. Sababing kakuyaran sintaw giha undugay na mga tuwan imbar iman, ayaw pa siya kuyaran yung kita niya na makakuyag. Labi awla na tuudin wala niya kita makakuyag, bang baita na sintuhan, labi na yung kuyag niya. Mga tuwan yung pabayta makakuyag ang mga bariman, yuqimus salah, tunayan niyong sambahayang, tindukan niyong sambahayang kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Makakuya ka bariman yung magsambahayang. May tayad to mga tuwan makakuya ka bariman yung magsambahayang. Sabab kayo na mag-alok inipon iwan tagipon. Misan yung magtunang ini mag-alok, yat tunan cipak langit yat tunan cipak karian cipak langit. Ya dagbus maguyom dahil mga tao. Iuuyumin lang pangatayan, nag-uuyumin pakayan, nag-uuyumin pamayuan, labi awla nag-uuyumin simog. Singkuyag. Yari niya mga tuan, imbar iman, makuyag sila. Yung kakuyaran, piyakuyag kanila sinallahu subhanahu wa ta'ala, yuqimus salah. Tiutunay nila titindugin sa bayan. May tayat to mga tuan makakuyagin sa bayan, puas sin pag-alop sin ipon iwan tag-ipon. In sambahayang dumadlaw. Sambahayang dum, iwan sin sambahayang adlaw, pagpabago, sin pikilan. Dahil nga sabab yan, way pikilan daan, simbar iman, bago sadya. Laong simbata, bago yaon. Bango pamakon mga silpon, latest sadya. Tuhan yung silpon sintaw. Di na mabaya sin, amo, silpon maas-maas, biya sin silpon na mo ini. Yamin silpon ko ini yaon, hang putag 2 tahun na. 2,000 pa, yung 2,000 yung silpon ko ini. Dahil pagtag ko ini, silpon maas-maas. Na yung bata bago rin na. Di namin sa lumatod. So may litisin kanila. Pag kita TV ang bago, siyantak na yung daan. Mga tuwan, insang bahayang, makakuyag ang manusia. Labi awla makakuyag ang mga bariman. May tayad to, bago sa dyan pikilan. Bang awang pikilan niyaraan kaya katuan simbago, bago na isang. Bihan mga tuan, saltain sambahayang, imaduddin, hag simpag-arama. Hugot simpag-arama. Dahil nga sabab yan, intaw nagsasambahayang, mahugutin atay niya mangarap patuhan kanyo Rabbul Alamin. Mahugutin pikilan niya magpikilan pakabayaan si mahat si mahatinggi. Lawi awla mahugutin pito ang gauta baran niya. Sa lugay niya buhi magtagipon pamahat si mahatinggi. Punong tanakatantan, indayaw sing sambahayang, magpahugot singkatan kabuhi, iwan sing kamatay. Sababing susungon tayo ni mga tuwan, buhi kitabiyaon, kamatay. Magkaunahan kabuhi, magtagipon patuhan, dahon pakamatay mangarap pahadarat si mahatod si mahating. Dahil nga sabab dyan to, piyawaitaan sinallahu ta'ala, yung mga bariman, maingkan bariman na sila, yuqimus salah.
ayaw ka mo magliso-liso sa bayan. Sabab, amatod na lisuan, kaya ba na nag-sign na, mama kami sandang katahon, yung kabayaan niya magsambayan, makamin sandang kapito, yung kabayaan niya, tuwan sung-sungan na to. Yung sambahayang kabayaan sinallahu ta'ala, amin hikakuyag ang mga bariman, makalimahang karum hanggang. Dihan mga tuwan. Na, dahil nga sa babad to, in sambahayang hangkan makakuyag ang mga sila nagsasambahayang sabab halawm sutsi sadya siya. Imbukon nagsasambahayang halawm lalo sadya. In nagsasambahayang halawm kasutsihan. Sutsi siya ring hadas dakula. Sutsi ra siya ring hadas sili-sili. Imbukon nagsasambahayang mga tuwan malano sadya hukun siya sutsi. Dahil nga sa wagad to, kakuyaran sinallahu ta'ala yung mga tao. Yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatakhirin. Amo yan mga tuwan. Dahil nga sa wagad to, kakuyaran ha mga bariman impabayta sinallahu ta'ala magsambahayan. Masusa sila bang sila rin makasambahayan. Aw namuk sahabat kaya ratungan sinamuk bagay niya. Pagdatong niya man, yung ganta nila, mag-akad sila pa masjid. Paghapit niya, naghuhuko ima. Naghuhuko, nagtatangis. Iya sumo sinamuk. May kakulong niya anong kasusya. Nalaw na aming kuyag. Kaya baita ka ako, sintuhan ko iban sinabi ko, wala ko na ano. Uno yung tulong na, dua para kala. Hamuk din ang mga dua para kala, kuyag, wala niya naalok, nagmasusa siya. Wala siya nakagad sa bahayang jama. Mainkan na sa bahayang niyara. Kakuyagan niya yung sumambahayang jama. Way siya nakaabot. Way sadya siya nakaabot yung bahayang jama. Nagdangul-ngul, nagtangis. Ima siya na tuwin, nabaliskat, magdangul-ngul siya magtangis. Habok kung bihad to in kahanan niya. Na mga tuwan, balikan na mo, bukunin kasusahan ama sana to ini pagkaon, matawag pagkaon. Bukunin kasusahan ama sana to ini sin, matawag sin. Awon sin, awon bibihon, di o kabun sin tawin tinda niya. Kanuwa adlaw yun, lima ba? Awon ipami, awon bibihon, di mabaya magdarang yung mga tao. Naharap na pagkainsin tao. Mga umat Islam, magkagunahan na yan papag-iman. Naalong si mga tao, di na kagunahan yung pag-iman. May tadi kasandalan ni Napti. Mga tuwan kasandalan. Bang ikaw sadya, bang ako sadya, iban ikaw, rin kasandalan ni Napti. Sa bang Tuhan na mag-control sinuhaw iban Napti, aawon, iano dalaw. Pitoy room, pitoy adlaw. Pitoy room, 8 adlaw. Hataas batang paisa, bukon nagkukulang, harakat paisa. Buhi na sila. Nakansyo yato kawasa. Way pag-inom, way pagtug, way kukulangan, yung kukulangan nila batang. Bukon paisa kumulang. Naguulin. 8 room, halawd. 8 room, 8 adlaw, ampa, nakawa sintang. Buhi na tuwan. Aturayan. Kansyo yan kawasa. Kawasa sintao, kawasa sinamarinta, hukun, kawasa na yan, sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan mga tuwan, imasa na to ini, remind kita niyo, sinallahu subhanahu wa ta'ala, ay niyo tuod kalupahi mga kamubariman, yung kakuyakan. Bukun kuyag sa dariya, kaya na naman tayo ni. Kuyag tuwan yung magsabayan. Maita, hikahalulay siyang problema yung pagsabayan. Problema lumni, mahalulay siyang sabayan. Maita yan to. Sabab yung mga bariman, ang kansil halawang kuyag, halawang kasutsihan sa sila. Na, yukimus sala, pakuya kay mga bariman, hapag tindog nila sa bahayan.
mayta aun dilihilan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Maig sila ring halummi kakitaan nila. Maig sila ring halummi sumud palombaran nila. Mayta. Payaman sinallahu subhanahu wa ta'ala, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Matantud payaman sinallahu ta'ala, in sambahayang yan, amin sambahayang daakan sinallahu ta'ala, kato, piya sampay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang nato na sambahayang, hasambahayang atulan, kabayaan sinallahu ta'ala, malano kita nuring harwa. Malano kita nuring halummi dua. Unin lummi dua yan. Tanha anil fahsya. Karausan na to na puun, istapun, imbaran na to, dingay ng paksa. Wal mungkar, iwan inang mungkar. Uno yan ininang na to. Sambahay. Kaya nga sabi, tupabaitaan kita niyo, mga bariman, makakuyag hinangon na to, amunin pagsabayan. Sabab paglano. Na, mga tuwan, kamunahan na to maglano. Kaya mangutan yung takluban niya yaon na yung katandong niya naglano. Malummi na tuwan. Yaon na yung lummi. Sambil nakapamong na yung kaiwanan. Aw na mo kadto nakabayta siya, susungon lang niya, pangadyan na mo yung lahilang ini. Signal number 4 lang niya, nakimugdan naman. Misal lang niya maabot signal number 5. Imbay ko lang niya, simintuhon ko nakataan. Sabab wala nagmula imbay niya, atop na hindi asin uno. Sin signal number 4. Na, pangadyan ko na tulong niya. Batin nagtapok lang na maripabay na mo, napalihala simbay si kamo. Nasusungon lang niya, misan signal number 4, limami, di na makarasin buhong. Di na. Ayaw ko tuwan. Masa sinabiyang lanungot. Dia ubdaya sinallahu ta'alin hulaan sin mga tao. Dia ubdaya. Ja'ala a'laha syafilah. Bialis kuat sinallahu ta'alin gumi. Ari ha? Dia ubdaya. Namisampang niya din kamdo simbahin. Impataas, impaki, impababa niya. Laong muri na kugdanan. Sin signal number 4 o number 5 kayong kusog niya. Naman kuno bialis kat sinallahu ta'ala di ubdaya. Hari na daubdaya un sinallahu ta'ala yung gumi. Wang naraubdaya ni natay ka. Na daubdaya yung pikilan ka. Daubdaya yung baranta. Kalukaluwang kumulang. Liyaul kau nagdaraya, daub kau. Liyaul kau nagkikid. Uno-uno posisyon ka ba yan? Na mga tuwan, intauway kuyad, daubdaya da yung pikilan niya. Dahil nga sabab yan, intau bariman, bukun daubdaya yung pikilan niya. Mahayang. Nagdaraya siya, mahayang da. Nagkikid siya, mahayang da. Maita siya, mahayang. Sabab, awon piyangangandulan niya. Paman sinallahu ta'ala min ayat na basta taniwa na kauna, Suratul Anfal, Ija dzukirallahu wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mga sila nangangandul, aun piangandulan sinatay nila. Aun piangangamdusan sinatay nila. Aun piangangamdusan sinatay nila. Unin piangamdusan sinatay nila, hakasig pitaliwan na kaluhayan, hisiyo, wa ala rabbihim yatawakkalun. Ya'tamiduna ala Allah. Piangangandul nila, yung kabuhi nila, yung kamatay nila, harap pa Tuhan. Bukon nila piangandul, ay siyo-siyo tao. Bukon. Sa yung piangandul nila, wa ala rabbihim yatawakkalun. Piangandul nila, pagkakawasahan, sinallahu subhanahu wa ta'ala, injimatu hababawusingum. Wayon sila naglim, wayon sila nagtakili-sili. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata. Amin mga sila timutunay sinuna. Sambahayan.
Dahil nga sa babyan mga tuwan, makakuya di magsambahayan. Biyahon tuwan, bang mga tudaturon, bialiswan ito nagsambahayan. Labiyaw na yung mga bata bago. Biya dagbos magrisayin yung mga tawa pagsambahayan. Sinamuna, unin ibadat, magparayaw singkatan, pakaradyaan sing kabuhi. Biya ita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang di mayaw yung sambahayan, di mayaw yung kataan hinangin. Bang di mayaw yung pag-ibadat niya, hasusungon, timbangon, hukumun, bang di mayaw yung ibadat niya sa bahayang, alamat dumayaw yung katanda. Kaya sabihan itong mga tuwan, makakuyagin sa bahayang ibadat. May ka, sabab maghalulay sin problema mo, makapaistak na sin katanong mo. Namo yan itong mga tuwan. Na, hikaru abiyata sin Allah Ta'ala ipakukuyag ang mga bariman, wayunfikuna mimma rajaknahu. Makakuyag ang mga bariman, magnapaka sila. Hipagnapaka nila in uno-uno na. Kaya ano ghala sinallahu ta'ala kanila? Sirran wa alaniyatan. Hakatampalan, iwan hakasipupan. Sinta mga napangati na to hadis na kauna. Ingkagi niya nagmura, ingkagi niya nagsarak ka, paakpaha. Sipok niya to. Ingkagi niya nagsarak ka, ingkagi niya nang dihil, tiapok niya. Tiapok na rin harwa para kala. Tiapok na rin hariya. Tiapok na rin ang pagtakabur. Iwan tiapok niya bang man, di siya wantukon sinta o magmumura. At tulayan mga tuwan, paakpaha. Tiapok niya, ang pari makaingat, diuhal sinto, matumpiku yaminu mo, la ta'lamu shimanu, di kaingatan silaw. Amo yan to. Nain siya yan to, pasilungon sintuhan, adlaw ka na ka na. Sabab sindayaw niya yan to. Na, imakakuya kabar iman, yung piku na mimma rajaknahun, magnapaka siya, magmura siya, magtabarro siya, sinununo na, uno-uno na. Bukonsinsa niya. Ingat niya, tikilan niya, sangsa niya, ipagmura niya, ilmu niya. Min kabli ay ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Hari parumatong inamukadlaw. Way na pagbi, way na pagdarang, way na pagbagay, way na pagtabang. Kaya nga sabab yan mga tuwan, kagunahan na ito, masanat. Yung kahalan di matuha masanat ito ini, magkagunahan na parahan si Tuhan Nabi, Iban Rasul. Mahita, mataod na nanay ko, di nga kabayaan si Tuhan. Sa naubos na kiyabayta na sinallahu ta'ala, dito na sadyahan Nabi na ito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nauno na inhinangon bita na sinallahu ta'ala. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aun tawri na rumungog na siya. Di na dumungog guru, di na rumungog isiyo-siyo. Nahukum pa siya to, ano please hukum pa. La taqnatu min rahmatillah. Hari na siya rumungog wasihat, di na siya rumungog guru, ay narungugon niya. Aon pa ang buo, dunguhon niya sa baran niya. Baran niya ay magwasihat sa baran niya. Sebab simbay tayo ni, di na inallahu ta'ala. Marikato magpara malaikat, igna ko rin ay ng mangiyan, magpara na biway na ubot na rin, tutimot na, sarawa sa hinga baran niya. Yung maghindog na kaniya. Kaya sabi, tuwing tawri na rumungugay siyo-siyo, dunguhon niya na pimbaran. Nabang sambil baran niya rin na narunguhon, di niya na nasihatan ng baran niya, di niya na patumtumon ng baran niya, di na siya imingatsin, makasipug ka niya, tudyo patuhan niya, ibang makasipug ka niya, tudyo papagkay niya, na di tanay kaway, tabang ununay maghapin ka niya. Baran niya rin magbayta ka niya. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na mga tuwan, imbal iman, makuyag siya makapagnapaka. Imbukon bar iman,
In 5, biya sinihukutan simbasi. Di makakuot, di nga usa. Sa imbar iman, sa kainuaon, bang doon din kabayaan sinallahu ta'ala, makuyag siya mangdihin. Dahil nga sa wagyan ito makakuyag, makakuyagin magsarak ka, makakuyagin magnapak ka, makakuyagin magtawang, maita, makaiig sindukan. Ipag-iig duka, ginoon. Imam Ibnul Qayyim, rahimahullah, kaya maita niya. Tu parakala, usulul maasi salasa. Dahil hamangalaw niya usulan, puunan sinhinang maksiat, tuwin taon niya. Sa bukon po na tuwin niya, sa lamod na yung tuwin niya. Dahil hamang puunan hangkanin tao makapagmaksiat, di siya kumuyag kapag sambahayan. Di siya makuyag kapag napaka, hikay sa mga tuwan. Biyayta si Imam Ibnul Qayyim rahmatullahi alayh, usulul maasi salasa. Al-qawlu ala Allah bilain. Umbul hambuok, sabab sin pagmaksiat sin tao, amo na ingkabtangan. Magkabtangan siya tudyo pagtuhan, magkabtangan siya pag-aarama, sin wala siya nakapangaddi pag-aarama. Kung may tayat tunahinang siya umbul hambuok para kala dosa. Sabab kalaungan hindi sana. Bangag kabtanganin tao kabtangan, pag-arama, pagtuhan, sinwala niya na pangadji, ing kabtangan niya yan, kalaungan. Nawang nag-ibadat in tao sing kalaungan, isin magbayadan, kan siya suko yan, isin nagdaka. Yuridu syaitan, kabayaan yan sin syaitan. Uning kabayaan sin syaitan, an yudillahum, malawong sila magtuhan. Malawong sila hapag-iba. Malawong sila hakakuyagan, tiyakuyag sinallahu ta'ala kanila. Nawang tao nun yung pagpangasungo. Mataod na nalawang nagsambahayan, mataod doon. Mataod law nga pagsambahayan. Uki-uki pa bang lawang? Sa naglawang-lawang. Dihan mga tuwan na manjari. Yatimbieta, al-qawlu ala Allahi bila'in, ingkabtangan tungod patuhan. Sinuway niya na pangadji, way niya kialok guru. Sababing magpangadji, suway mag-alok timuri diban guru. In resulta niya yung balala. Kanaw. Hinikaruan ang kinimamid ng kain, inusulan sin hinang maksiat, hinikaruan niya al-ghadab, amo ng pagdungan. Ta'atul ghadab, sambil magtaat na siya, kung na magtaat, patuwaring pagtaatan niya, astulan. Tayo mangod na mga pag-iban, huwag pag-astulan. Kakuyakan katantarin biyeta sinallahu ta'ala. Diya at kaupay ng marayaw kuyag, maita, aon tutungbasan. Liang niya kita ringay ng mangi, kuyag da, maita, aon da, hibayat sinallahu ta'ala ka. At turayan mga to. Dahil nga sa bagyat to, yung mga bariman, halong kuyag siya. Way kawakan mo, pagastulan mo. Kuyag siya. Na. At nabilay mano siya nagtaat na siya, pagdukal niya, pag-astol niya, noong simbata biyaw, nanakbautot na siya katan pakaradyan. In resulta sindukal, bulo. Pagiluhala. In resulta sin pagsagga, nahinang sabab nga pagdukal. Huwag pagdukalan ta. Dahil nga sabab yan, intaw nagsambahayan, kiyukuyagan. Intaw nagnapaka, kiyukuyagan. Maita, aon siya tiyataramakan niya.
Aon halawang sinjantong niya, kaya tataw ka niya. Ampay nagtaw, marayaw. Impiyag tatawaan, marayaw. Na. Ini kato niya mga tuwan, puunan sininang maksiyat biyeta sinimam ini, al-hawa wa syahawat. Amuin tao, magad na siya simpitilan niya. Magad na siya simpitilan sin tao, bakay niya, simpagkahin niya. Lagi-lagi, magad na siya sin syahwat niya, piyagtaatan niya na induain. Qa'atul hawa wa syahwat. Piyagtaatan niya na inawanapso niya, iwan sin syahwat niya. Na, apabila in tao, piyagtaatan niya na inapso niya, iwan sin syahwat niya, magresulta yan gina. Atura yan, yung bata bago hama sa tanin. Manglakin-lakin, biya nagbus. Kaya mamaya-mayanin cellphone, kaya mamaya-mayanin computer, kaya mamaya-mayanin laptop, kaya mamaya-mayanin TV. Subhanallah. Bangkitan niyo, hukun maayad, magmumo sa masa na to ini. Simbaran na to pagmumos kabayaan sin Allah Ta'ala, aturan niyo in kahala. Dia dagbos magpamaya-maya na dyan hina. Maas-maas dia dagbos. Mamaya-maya, tunay ka dirat-yaw. Na yung bata bago. Halaw may school, Hawaii school. A restaurant, habukon restaurant, nang mumagtiyaon. Bang mga subunod to, hindi, nagtiyaon na ka mo. Uy, pamumungon ka. Sinag-i-school pa ka. Na may tabihanin pala ngayon niyo. Magsautinuan, magtinggupan, magkatanta. Kansyo yan panghilo. Na mga tuwan, way na mag-inu-inu. May your own business. Ay nakulong na mga lamod-lamod kamo, kami-kami na. Na, mga tuwan, magresulta, kalaungan. Magresulta, buno. Magresulta, gina. Into na sabot yan ito mga tuwan, uunan si Masya. Into na sabot yan, tumalayo yung mga bariman, kaastulan nila into na sabot yan. Bukon nila kapuyakan, yung bukon bariman kapuyakan. Yung kampong niyari niya lawakon. Sa yung lawakon niya, bakay na ito milikan, halatap niya, ha Facebook niya, di niya lakuhan yung kampong niya, nag-uno ba ha? Way kakilahan niya kampong. Sa kampong niya, ito wala milikan, ito wala jipon, wala katantan. Aming kampong niya, harig kukulangan niya, rin na kaingatan, inapo niya. Sa babhansan ka rin inapo niya, kaya lupa sumambing, di rin pangasubo. Dihan mga tuwan, na, piyabaitaan sila Allah Ta'ala, makakuyagat. Makakuya ka bariman, in magsambayan. Makakuya ka bariman, in magnapaka. Imo kung bariman, masusa mga kapatid. Dari mga tuan, kiyawag sila Allah Ta'ala, in bariman, hasuratul munafikun. Ya ayyuhal ladina aman, bariman din kiyawag. Uning pagtawagan bariman, mainkan bariman na sila. Tiyawag sila unin sa kakuyakan. Tangkis kamu reingha, kasusahan maun pakakuyakan. Tangkis kamu daing kalugian maun paparuntungan. Ya ayyuhal ladina aman, mga kamu bariman. La tulhikum amwalukum. Ayaw kamu masasaw, ayaw kamu maligap. Ay kamu malirap, simparuntungan, sing kakuyakan. Aun kakuyakan, biyata sintuhan. Aun paruntungan, biyata sintuhan. Ayaw kamu malirap ha. Na unin makalirap manusia di ruwaw. Biyata sintuhan doon na ayat ini, dua. Bang di madaiber, tinatay na to. Bang di mapaling, inatay na to. Pakuyag, biyata sintuhan. Amin baita matan
Di na to palingon na rin. Sa palingon na to, pagkakuya ka namin actual, kita na to. Na, la tulhikum, ay kamu masasawa. Ay ikaw mamaya malugi. Ay ikaw mamaya magkasusahan, suway kakuyakan. Mabaya kau ibandi, bang muritan kisa nini. Lugi na ka. Nauno yan tuhan, la tulhikum amwalukum. Imbar iman di magkasasaw, simpangalta. Bang mo kita unin sasaw hamasa na tuwin ituan alta. Imbar iman di masasawal. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ayaw kamu maligap, sinalta niyo, sinahli niyo, apabila rumatong na in pag-agipon patuan. In zikrillah raya, hindi mo kung mag-zikir. Sa jami'il ibadat, kakaan si ibadat, pagsambahayang inumbulabu. Apabila rumatong na in pag-ibadat, ayaw makaligap ka din siya. Naligapin ito kaya. Kaya kuya kan na insin, wala na siya kimuyag, halawi rin hasin. Sabab, hindi tasin Allah Ta'ala hayat, wa man yaf'al zalik, hisiyo-siyo rin ang mga sila, maligap na sin, di na ito na yung pagtagipon pa Allah Ta'ala, doon hasin niya iwan siyang pagtagipon waktu ialot niya pa Allah subhanahu wa ta'ala 100 milyon halam lugi na siya namun natuhan hindi matuha masa natin intaw takasin kamatauran susah may kami mabatin siya nagadin ninuay siya nimbari iman way kasusahan ilaw mo matawad na susah nabukusan bari iman bang siya nasusah sa mabiyaring kabtangan. Singkanabihan iman si mga miyakab kanila. Law kana an-nas bil qalil lama baqiya bainahum miskinun wala sa'ilun. Bang sadyay manusia kimuya gasuko-suko niya rijiki. Bang sadyay manusia kimuya hasuko-suko niya, bukon siya ng ibog, simbukon ka niya, sa kimuyag siya, hasuko-suko niya, misan na tiyo-tiyo, lama bakiya bainahum miskinun wala sa'ilun. Way kabakan mo alam singkauman nila miskin. Iban wayroon mga ngayo, mayta, dayahan. Dayahan sinuay siya, na yung panghati ta, yung pagdayamok na matawad siya. Kaya taan si Rasul sallallahu alaihi wasallam inamok sahabat. Abu Hurairah. Bawa kaulong na hinduan ko, kabtangan, amalan mo, at away panghindu. Ang naho. Hamok na nga kiyaway ta si Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Abu Hurairah. Pagdaya mga tuwan. Warda bima kasama Allah alaih. Kuyag sadya ka, sindirihilan kay mo sintuhan. Takun agnan nas, ikaw na yung tawrayahan. Pula-pula mo yan. Na ingki kita na to hamasa na to, yung pagdayasin, yung pagdaya kabun, yung pagdaya, amin alta, lumput laut, longsin, tawagin ba? Alta hagiba, alta harakat, alta hata, sa moting pagdaya. Yung pagdaya kagunahan, amin dayahan yung miskin, dayahan na sambil dayahan, ayaw parit dayahan yung dayahan na, sambil miskin dayahan na, wala na tuwan-tuwan. Naray nga sabab yan, sambil dayahan na sususan. Ang paimbar iman, tiyo-tiyo, kuyagda, mayta, sebab betaan siya sinallahu ta'ala, pakuyakon siya, tiyo-tiyo. Dahil nga sabi yan, tuyarin patumtum ka ito sinamuk sahaba. Ya Abi Jarrin, radiyallahu anhu. Hamuk din ang mga tao panangis, amo ni na Abu Jar. Panangis siya.
Na yung pagtatangisan sintauriyaon, insugol tumangis prakala budyang. Imbudyang tumangis prakala subol. Hindayahan tumangis prakala sin. Yung pagtatangisan niya budyang, bukun biyad. Bang masabot, sinallahu ta'ala iwan sinabi niya yung surga, magtangis siya. Namutawa siya ito. Ampay na masatay nito, magulak-ulak. Masabuti na pinangkadhan nam, tumangis na isab siya. May ta siya tumangis. Sabab makakuha ito eh. Allah tuwa, namasa natin niya, way na namun, yung pagtatangisan sintomang, way na pagkaon, way na sin, way na katantan, tumangis nito. Oo, makatangisan ito, makasusunod. Na. Unin agi kanya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala, awsani khalili. Iwasiyat na kulong niya, sin kakasiko. Rasulullah. Dahil mga wasihat kaniya. Awsani khalili bihubbil masakin. Wasihat na ko, sin kakasiko hipala sa tudim miskin. Impang asubuin niya po dyan, dayahan at tawabiyadi. Way na pag-asubo. Bukunin makna niya, suway sa jarayahan lumas, papaglasahon ng kataan, lagya ulit lasahon miskin. Di pala sa kapin miskin. Nabang siya miskin, miskin din sila sa niya, tabla sila miskin. Na, amad itong mga tuwan, number 1, ni pala siya miskin. Kaya sabi ito, ang di nga mga ruwa, kalanggalan na ito, in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mo asya man siya makalamod ang mga miskin. Ato yan. Nasa kalimag karukaan ka, misanin Nabi mo. Di mo aras siya man siya makalamod ang mga Tawag, in Macau na pasulwa, miskin, miskin muhajirin, iwan miskin ansar. Nalawa kung natin sa lasilan na. Huwag sila nasusa. Kuyag sa Jakatantaan. Rita, sabab ingkya kuyagan nila, pakuyag sila Allah Ta'ala. Nawang kuyag diha dunya ini na, tatuang kalang intikilan niya. Na ipapala sa tuwan yung miskin, hikaruwa. Unim beta kanya si Rasul sallallahu alaihi wasallam. La anjur man huwa pauki. Di ako paaturun sin nakataas din ka. Kung pag-atum. Siya buting pag-atum. Siya maksud niya ay ikaw mangihog sintaw na kaliurin kayo ng daraja. Ay ikaw magpangihog. Atod mo pababa. Haunin mo. Tinatulon mo aming karya sali. In karya sali sinday hariwan singkatan salida. Wayron nag-Amerikana gimuha ng alom pakandangan niya. Way. Salida mas katuras. Salida. Harap da pasikan sinina. Dahil sa dito amad to imbeta ka ako sinjunjungan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam di papalupari ako paaturon sin nakataasin mo. Di ako paaturon sin pyramid dito taas. Pangitang-itang sin. Naaturat tuwanin masa na ito nagpangihugin tao. Bali naman di magpangihug. Kuyag sa diyeng kani. Di siya miyig nga pagpakuyag sinallahu subhanahu wa ta'ala. Yan ito mga tuwan, kaunahan natin bihad tulad mo. Na. Wasiyati katungo, yasiyata na kulong na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini Abu Dhar. Ini katu wasihat kaniya. Hipatumtum. Di hipapalupa kaniya. Khasyatullah fi syirri wal alam. Kabuga sadya kau patuhan. Hauno kau nakabutan. Hakatampalaniwan hakasipukan. Kabuga kau pa Allah subhanahu wa ta'ala.
security mga tuwan niya to. Security ta. Ingka mo ba, akatampalan, iba nakasipo. Na. Manjari mga umat Islam. Makakuyag. Ha mga bariman nasabot tayan. Makakuyag yung magsabayan. Masusay bariman, mangi makasabayan. Makakuyag ang bariman, yung magnapaka. Di magkasasaw yung bariman, simparakala, dunya ini tungod pa mga daakan kanila sinallahu subhanahu wa ta'ala. Amad tutuanin kaunahan na ito ini. Na. Jari, bang taniyo kita, yung makasasawa manusia, impiyag ilwalaan si manusia mo yung parakala si bariman way lamon. Di sila magkasasawa. Sabab tiyanto nila imbeta tinallahu ta'ala. Wa may yap'al jalika, wa ulaika humul khasirin. Hisius yung masasaw yung parakala pag-alta. Kay Quran nila na yung kabayaan sinaraman nila, maun na sila parakala yaon. Pagkambulda nila ng katantan na yan, pa ulaika humul khasirin. Misandaan milyon, misandaan bilyon, misandaan sa kunong sarinday, pabila wala doon yung kabayaan sinallahu ta'ala, luwi na sila. Sabi ito in Sayyiduna Ali. Ali karramallahu wajh. Hawak to siya nagkhalifa matawid problem. Biya sinama sa natin matawid problem yan ukni. Problema sa laguna. Sa kawa dahil mga piyagsul biya sin problema mo ini mga tuwan. Inagin niya haahli niya. Inagini alumbay niya, iwan si mga miya makadka niya, ika-isa. Baitaan ta kamulong niya. Agnal rina. In saraya-raya pagdayat, bukun matawji. Limo gama sa sin Ali, nagkalipa. Sa nga mga kiyabtang niya, alumbay niya, pabakay niya, iwan pa mga miya makadka niya. Agnal rida. In saraya-raya pagdaya sahibul ukur. Bukun hataw jin, bukun hataw kabun, bukun hataw kawasa. Nauno sahibul ukur. Amuin tau marayaw yung pikiran. Dayahan tuwan. Narina to matay, malaw tay ko yung tagapikilan sa miskin. Astagfirullah. Dayahan saan? Ayaw ditun ka niya. Di siya ipatag sinupis. Ami siya ni Pacquiao yaon. Yaon na iapasin magkukulit ni nga BIR. Wayon namayad sin kwan niya. Na. Hadlaw susungon magukom. Wayo hukum. Sabab may ta. Napakay ni nakal niya pakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Hasabab sinakal, yanin sulat sin Tuhan. Yung problema na ito daw yun, yung Quran, di dungdungan sin tao. Latat niya, biyawas siya rumadlaw. Sambi nangin yung tao, nagbawas siya sinunod. Sa yung Quran, di karilan waktu dungdungan basa. Aturayan mga tuhan, hindi matulong masalamat. Na, agnal ghina sahibul ukun. Indayahan sinkatan dayahan amunin tao wala na dami dinakal niya. Na, pag-uusap pa niya na siyunuan. Wa akbarul faqr. In sa laggo-laggo kamiskin. Misan siya matawjin sahibul ahmad. Amunin tao liarak ng pikilan niya. Ato na yan. Nari nga sabab yan. Misan na kau bilyonaryo. Bang wala doon yung pikilan kabayaan sinallahu ta'ala. Biya na simma sa nato ini. Nagtudlo na, hipagil na. Astagfirullah. Ayaw na mamaring tatasan na to. Bukun na pagdayaw raning bisarahon. Yato yung daan kaunahan dayahon lara. Sa impiyad bisarahon, kuno siya madin. May tak niya kaya inyaw, may tak niya kaya ito, may biya ini katantan na mga. Na. Kaya wag sinallahu ta'ala bariman na hindi kuyag ka mo. Mata kuyag? May ta, way sila nakalamun.
May tayad to. Pagdaya, kabayaan sintuhan ng kiyawan nila. Rahibul ukul, wala nagkangin pikilan nila, wala nangihugin pikilan nila. Masi sila, ti mataallo pa atulan kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ang paniniyaweta, yung kahalan sinsi, halumbay niya weta. Hikaysa, yung parakala, sini kaysa. Malun iktasabaha muktasibun bitaatillah wa ampakaha aw wa akhrajaha bitaatillah fahada ahsanul mal. Apabila insinya ni usaha si mag-usaha laway ring pagtaat piagat nila kabayaan sinallahu ta'ala. Pag-ubos piag napaka nila piagwa nila piag napaka hada iyan insin yan ahsanul mal sarayaw-rayaw sin. Nah, may ka, pikilan marayaw, iyagad din pagpasud marayaw, pagpagwa marayaw, iyagad, hada ahsanul mal. Nawang marayaw insin, labi marayaw intagsin. Yan mga tuwan, beta, sinsay ng Ali, karramallahu ala. Hikar walang naisin, malun iktasabaha muktasibun bima'siyatillah wa anfakaha fi ma'siyatillah aw akhrajaha fi ma'siyatillah fahada aswa'ul mal. Siniusahan niya laway nga pagmaksiyat, piyag napaka niya ray sab laway na pagmaksiyat, piyagwa niya katan pagmaksiyat da insin yan, sin, sangini. Atulayan doon. Sakali dia dagbos kung kanin tao. Naka-skip da kulong na rin nga BIR. Naka-skip da kulong na rin nga ombudsman. Nainad daw susungon, makapako ikaw. Inalom ko, makapako yan. Ni. Inamaksal, kapako yan di. Pagkari kapako yan yung bariman, doon siya kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabi, tumakuyag siya, di siya mangibog. Nah, uno pa mga tuwan, doang kahalan na. Malun iktasabaha muktasibun min haram wa anfakaha ilal halal fahada aswa. Siniusahan niya ring halal, pag-ubos, piyag napaka niya, piyag tabaro niya sa paharam, sangingi tayo. Nabalis ka tayo sa. Sindeng haram, iusahan niya, iktasabaha muktasibun min haram, wa ampakaha ilal halal. Diadahan to. Iusahan niya ring haram, piyag napaka niya pahalal, haram dah. Sin halal, iusahan niya ring halal, piyag napaka niya paharam, haram dah. Aturayan mga tuan. Amo yan, imbiyay ta, sin Ali, radiyallahu an, alaumbay niya, paanak niya, pakakasi niya, iban pa mga raayat niya. Piyag halulay sin problema, di matuwa. Sabab kami lang may mapatut magparinta. Kami suway timidog magkugnol. Kami suway magkhalipa. Hialulay na simpakaragyan niya. Na, kaya nga sabi ito, tayo mangud na muharama, hindi ta sinallahu ta'ala riha sura kay napusan, amina suratul munafiqun, pangayo si mga. Amin sila wala na kahinang si Marayaw, na nangayon. Kuning pangayon nila. Diya sila sintuhan, kapag sambayang mo, singod ka mo, makakuyag. Kapag napakahon, makakuyag, wayra. Wampiku mimma rajaknakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul maut. Saitaan sila sinallahu ta'ala, pag napakahan nyo ng taniyo, hari parumatong kanyo yung kamatay. Na, di matong maning kamatay, sita nila na.
Sinwayroon na karayawan nila na mga yun, nautuhan na mo, diliha. Tambay, amisan na kumaan, tiw-tiwak, dili kami. Dihilan na kami, dili kami, sanda kumaan, tiw-tiwak. Maguno nagpaasad ka, kawa akong minasalis. Ipagmura na muna, iwan lumamod na kami at marayaw magtagipon na mga tuwanway na kiarilan si Tuhan. Isang pabiyadin ng kahansam niya, isang pabiyadin ng gulalan niya, wayroon na nangayo patuhan kiarilan. Sa bagubos na, dengan sabat to, sa lugay na to inibuhi, sa lugay na to nagkukumbat-kumbat, labi awlayin sa bahayang, sa kainuyaw ni nakal na to, mabuntun, sa bahayang ko nagtitinog. Bang di mo kakausan nagtitinog, biyasin nini, naglilingkod. Bang di mo pagkakausan naglilingkod, habiyan nilagbos, lingkod, kau lingkod das-das. Bang di kulang kau nagdaraya, indayaw para sa hanag sa bahayang kau nagdaraya. O kung nasa kalituan, kaya lisuan. Bang di pa imbihat, tumisanda kuman nagkakid. Sa lugay, yaw unim panganag. Unim maksud niya yan. Manaykod kau rin di hadun niya marayaw. Pumaluk kau pahadarat sinallahu ta'ala marayaw. Kiyukuwanin magkawa, kiyukuwanin nagdaat, kiyukuwanin kawaan, mayta, sabab, aatulan. Bihan mga tuwaning kagunahan na tuha masa na tuwing. Sabab biadagbus, nag-iwog, nangiwog yung mga tao. Ibang biadagbus, indunya, sung malingog. Tanda niya, kamatauran sinula halaw linggo. Unin piyag lingugan. Bang mo kita untuhan, magpatauran, ay ka. Din Rasul sallallahu alaihi wasallam, biyaitan kita niyong hamuk kisah. Yung kisah, hamuk masa in Rasul sallallahu alaihi wasallam, na naug siya. Bang siya manaog na rin habay, tanto yan na pa masjid. Ampay masa na ito, ibang manaog ding habay, hinday ta pa masjid, mga pitapit na roon. Bang manaog ding habay, imbata lisag pito, inalong niya pa school na ako, ingkog sinina, lisag pito pa, ito na. Mga pitapit na, yan ang mga computer, ang mga kaigat-hikaranday roon. Rasul sallallahu alaihi wasallam, man siya may ding habay, harap pa, pagpupun-punan, panuntutan din. Pagdatong niya pamo, kauman na masjid, ito yung mga sahabat nagpupun-pun. Na ang kabtangan niya biyay ta mga sahabat. Kabtangan, bang tabya, day-dayon, kabtangan sundan. Sababin yung kabtangan niya. Pinagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mga sahabat karatungan niya, Huju junnatakum. Pakayaniw na in laminanin. Amin. Banggi ka to amin. Kaya pakay similikan niya. Ano ba yung pagtago? Mukha namin yung pagbutang habaran niya. Bulletproof. Ang pakarikugdanan. Na. Bisan kapugdanan silpong lo, humantak sa jakaw, sa wala pali mo. Sa naman ko humantak mana kahangko. Bisan naway pali mo. Pakaya niyo na, inlamina niyo. Taming. Biada sin hadis hapag puasa. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junnah. In pagpuasa yan taming dengha, pinangkadyan. Nah ini nih dia tasin Rasul sallallahu alaihi wasallam makyaratungan niya pakaya niyo nen lamina niyo. Kiublaan ni mga sahabat. Inagi sa mga sahabat ya Rasulullah. Aduun hadam may talaw niya umasutin magmubang mga kita magmubin ato. Inagi si Rasul sallallahu alaihi wasallam bukun. Na inunin sahabat, may ta nakapamunggiad to, may sabiad to yung kabtangan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, sinwayroon panahon, iwan di magmubin ato. Wayroon ato, way buko na lang buno. Buko na lang buno.
way ato sumud, way roon panaw. Sa mabukon halawang buno. May tabi ating kakabtang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kujujun na ta. Pakayan yun nila nila. Junnatakum minal maasi wal fitan. Tampan niyo rin nga maksiyat, rin nga fitna. Kaunahan na ito mga tuwan ng biyahon. Tampan din nga pagmaksiyat. Maksiyat din na mawagumini. Pula-pula mo, aun na ka ito pa Boracay at tutangan ko ng masjid in Boracay. Uy, pagsambahayang mo yan ito Boracay. May tapag-unuhan ng Boracay yan. Kiyo ganing mga tao. Butangan ko ng masjid in Boracay. Ano, isa? May takukuhan sin pag-unuhan ng Boracay yan. May takutangan masjid. Astagfirullah. Na kiyo ganing mga muslim. Matukitan ako na pa-Boracay o na pagsasambahayangan mo. Ya subhanallah. Nahukuntuan mo no, taming denga pinalka, denga maksiat, taming denga fitna, taming denga kasubulan, denga kabudjangan, denga katantanya. Sa kanituan biya, dagbos ko kaning muslim di ka, to painangan ko no masjid, Boracay. Namu ko sa magsambahayang, katoy kuno yung ko nagsambahayang, yaon kikita mo ro madlawin uno. Sambahayang uno yan. Sambahayang Boracay. Nasubay yung sambahayang ito, sambahayang Boracay, bukon Boracay, ngan sinula Boracay. Na yung sambahayang nila, uno? Boracay. Subhanallah. Kaya nagbus ko, na mga tuwa. Ngunit narisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mayroong buno, bukon kita lang buno, sa junnatakum anil maasi wal fitan, wal muharramat. Taming niyo, deng haharam, dengan maksiat, dengan katanta. Nauno yan na Rasulullah. Kabtangan tuan. Subhanallah, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kaming yan ito mga tuan. Kaming simmata, kaming sintainga, kaming simbayo, taming singkatan singkawitay ni subayon taming nga masanatu. Unin taming amin liapal na to yan. Balikan na mo mga tuan. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Di ka humanta. Di na murah-murahan mga tuan. Hindi miawot na yung waktu na to. Malawang na asal da ini bang kamurita sumuhon in station ini na piyaaw nini pagpangadian sin kita ni na patugtugon na mo dito in kihatod na mo mong papanggungog niyo palawman sin pamaybay niyo murah-murahan ini makakawa kita niyo pangadian sindayaw sin pag-iman biyay ta katutan niyo sinallahu ta'ala piyabayta hadunjungan na to Rasul sallallahu alaihi wasallam mahinang taming singkatan pakarajaan na to dahil di dunya sambil padlaw kana sabab ini in calamity di matong hawawaw singgumi ini na ipagpatungtong ka to tanyo sin mataw di mano siya na naikuri sin kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala putusun na to in kabuhi na to uban sin kamatay na to sing puputusan kabayaan sinallahu ta'ala amo na yung pagtag-ipon sa ruhay na tubuhi na patugtuhon na mo dito nas'alallah subhanahu wa ta'ala at tawfiq was sadad wa an yaj'alana jami'an minal faidin wal maqbulin fid dunya wal akhirah wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, hayat na kiarungan na to in pengajian amoy in dahil ang mga pengajian di madya tulong ta iban si mga pengajian song padyatuhon na magawa kapunahan sing kita ni maghali dahil ang mga nagkasabot niya ito ay doon kay napusan nung niya amoy magpaon masjid dito ha Boracay ito na pagkala biya mga tikakuyag sin kaibanan tawag long neri nagitakaw nitan sin pag-ibadat
kana to siya bot niya rito mga uno namin Boracay pagyanon nila yaon na ini lokal yaon si mga tao miskin ini lokal yaon sabab na yung kamatauran sin mga tao rito magkanto wayron misan tamungon nila bihan di magsulong misan tamungon lawi-lawi namang mga duumbihan na wayron to saplot di utang habaran inamin lokal yaon na di ko nakaingatan bang biadinin ini pagsambahayan si mga tao rito amin halukal yaon sa pama awistahan ko marayhati ko rin magsambayang kayo na namunurulong katanta ng mga waisaklot dito nagbukuan na mamayo ito amo yan mga kataw-tay manguran na ano kaylo ini ikakuyag singkato laong niya yung mga yaon biyutangan na masjid na ating yamasan lang na kita pag makawa subay na to yan to mga pikil-pikilon na rayaw in mga lokal amin madali na to kadtuon iban sin lokal amoy in mapatot na to halian insyaallah ta'ala na manjariri na kami magpahaba singa mga himumungan na mo dukop na yan to kalo makawa na to pamintangan ni mga kahalan iban mapatot talion na to mapatot na to paghalian nakabuhi na to insyaallah subhanahu wa ta'ala supaya rin malukpas inang malibadat na to sa wabit tulong ta paggabi ang mga biyan na sinari may abot na yung waktu niya pari pa kami ang mga makapagbutas waktu ini wansing kamo na itukpal na mo in pagsarang sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta salam dua apa mga kamo amin niya ni malok kamo waktu ini katan mag-usok magbabaina magmaas magbata sarta si mga kaguruhan lang ta di halom sin Sambuanga inili na kami magngan pakaniya iban na si mga sila amin nag-uulin maahad maahid lang ta iban marakits Islamia na pasampay pa kanila katantan mura-murahan maksud sing kita niyo katantan namin maginang marayaw na palanyoton sin Allah subhanahu wa ta'ala katutan yung lukay na to buhi amoy tumaw din ang malibadat sing kita niyo pakaniya sarta damikyan mga sila amoy laong ta wala nagbati laol ini lumamot sin parkala ini na damikyan pasampay mo kanila salam dua mura-murahan mga kataw-tay manguran maksud sin kita ni katantan pa marayaw amuyin madawat na tuwing karayawan ng Allah subhanahu wa ta'ala di na ako magpahawa itupal ko magbalik pa kuro na to kalasahan in my grupon karna sunnat si Nidal Islam in siyo in the mail pangadyan siya rin sabi magkhatam iban dua pa lihat pa to siya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arhamna wa afina wa afu anna wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana nas'aluka rahmatan min indik tahdi biha qulubana wa tu'alliq baina qulubina واهدنا إلى صراطك المستقيم يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.